Meron tayo ditong Kimco exiting 400. Issue talaga to ng exiting kapag nag jump start kayo gamit na ibang battery o kaya galing kayo ng nag-charge, nalobat ang motor tapos nag-charge sabay salpak, pumuputok ang speedometer. Yan, ito yun. Ito ay galing sa Cavite. Subukan natin gawin. Alright. Kalas-kalas na siya. Ayan oh. Itong mga ganito kasi, delikado to. Kasi ganito, Android type yan. Yung display nito, mayroon siyang processor sa loob. Ayun oh. Kita nyo yan. Tapos may USB port yan sa pang program. In case na ito ang masira, wala na talaga. Kasi may access lang itong firmware nito ay ang manufacturing lang ng mismong Kimco. Yes, so, kita nyo. Update ko kayo after kung matrabaho. Alright. Ayun, Kimco. Ayan siya. All goods. So alright.